Oy, bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga kabisyo. Tuguti na sabgarin nyo na mga ayo tag katahuran. Nini mga orsaha. Hello po sa inyo. Sure. And of course, welcome na naman po sa ating programang Totoy na Lab. At syempre ako naman po si Totoy Bato. Pasensya na po, no? Marami pong nagtatanong sa atin, no? Na bakit nawala po ang Love Radio kanina. Oo, binaha po ako ng tanong kanina. Eto, nakabalik na po kami. Oh. Awards talaga, nakabalik na. Akala ko hindi ko kayo makakasama pero sabi ko hindi, kailangan talaga. Ganitong oras kasi kailangan may nakatutoy. So tama-tama, yung hiling nyo, yung dasal nyo po na makabalik po tayo sa ere, ayan, andito na ako. Kaya Totoy na Love. Ayan, at syempre naman sa ating mga kabisyo din naman, ito announcement lang po natin sa mga gustong mag-early na family day. Oo, kasi alam ko naman yan na medyo busy ka siguro pag weekend. Pero eto maganda to mga kabisyo pag may plano po kayong mag-Star City ha. Bukas na po ang Star City Wednesdays through Sundays. Ayan, simula bukas po February 28, 2024. Wednesday to Sundays po yan. Simula ng 2 p.m. hanggang 10 p.m. Ayan, Wednesday to Friday yan. Pag 1 p.m. to 10 p.m. naman, Saturdays to Sundays. Yan po ang ating opening and closing time ng Star City. Okay, bukas po yan mag-uumpisa na bukas na po simula ng Wednesday. At bukas po mga kabisyo. Hindi po pwede yan na hindi ko kayo makakasama. Siyempre sa ating mga legit PUV, TNVS, ride-hailing delivery riders po. Bukas po ang ating Feel Good Drive-Thru. At siyempre gusto kong makita ko kayo ha. 12 noon, no? Tanghali, no? Alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 po ng hapon. Kung andito kayo ng maaga, mas mainam pa. Oo, maglusianay taskigol. Pero yun ang sabi ko ha, dapat meron po kayong sasakyan ha. Legit po kayo ha. Dili peke. Oo, dili. Hindi yung fake taxi ha. Baka fake taxi. Tapos pagsilip ko doon sa loob, may kasama kayo. Hindi ganon ha. Okay, no? Bukas na po yan, no, mga kabisyo. At dapat andito po kayo sa may Star City parking area. Bago mag alas 12 siguro ha. And you will get ang ating 100 lang na mga legit na mga drivers po, no? PUV, TNVS, ride-hailing delivery riders ang makakatanggap ng Love Radio souvenirs. Fuwa bread, rice, 2 kilo. Go from Gold Mine, of course, from Mayet de la Rosa Fine Jewelry souvenir. Meron tayong 8 lucky winners, no, of 18 karat gold bracelet from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Tama-tama yan mga kabisyo. Pag wala kayong pera, pwede nyo nang iprinda. Ay, wag ganon ha. Joke lang po yan ha. Meron din tayong 2 lucky winners ng from Princess and Ronron Furniture. Tama-tama yan mga kabisyo. Pag kayo'y nakagawa ng kasalanan, huwag na kayong humiga sa loob ng bahay. Doon mo na ilagay sa grahe. At least kahit papano, pag outside na Kulambo ka, angkol, doon ka na sa grahe kasi meron kang panalunan na sofa from Princess and Ronron. Galing talaga ni Totoy Bato. Eto pa! Siyempre, meron din tayong Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile. Siyempre, alam ko naman na pinagandahan mo yung kwarto mo ngayon mga kabisyo, di ba? Pag mananalo ka ng Cherry Home Gadgets, ay matutuwa yung asawa mo.
At syempre, souvenirs from Lala Move. Ayan, bukas po ito ha, February 28, Wednesday po iyan ha. Ayan, dito po yan sa may Star City parking area. Makita-kita tayo. Okay, dami ko namang sinasabi. Well, anyways, ngayong gabing ito, always naman po yan mga kabisyo, no? Pag sinabi mong tutoy na love, ito yung programa po na nagbibigay po daan, nagpapa-reminisce po sa atin, no? Yung mga nakalipas na mga experiences na hindi natin kayang kalimutan, hindi natin pwedeng kalimutan. Siguro gusto na natin kalimutan minsan, pero ika nga, hindi po pwede. Andyan pa rin yun eh. Siguro dahil nga sa mga pangyayari, no? Ikaw ay naging matatag, nagiging umangat na yung level mo sa buhay dahil sa pangyayaring yun. So eto po yung mga kabisyo. Ang programa po natin, Tutoy na Love. Ayan. Alam mo, nung araw, alam mo, Col, nung dati, kami noon, naalala ko lang, yun yung mga madalas mong maririnig dito at naririnig sa programa ni Totoy Bato. Ayan, hello po sa ating mga pamangkin, mga younger generation. Tama din to mga kabisyo kasi you will learn to accept and you will learn to realize and you will learn to know. You will know na ganyan pala yung mga napagdaanan ng mga tatay niyo, ng mga daddy niyo, ng mga mami niyo, kaya nanay, mama. Kasi minsan ikaw pamangkin yung mga batang henerasyon, no? Siguro hindi nila alam. Ang nakikita lang nila ngayon ay yung level nila ngayon, yung status nila ngayon sa buhay. Kasi it's better na mas maganda kasi yun mga kabisyo pag nakikita, pero ang bilis talaga ng technology ng mga kabisyo, no? Diba? Ang bilis. Hindi kagaya dati na mabagal yung pag-angat na mga bagong mga invention. Pero ngayon, ay nako, grabe, ang bilis talaga mga kabisyo. Kaya ang bilis ng pacing po na ikaw ay tumatanda. Kaya as much as possible, itong programang ito mga uncle at mga auntie, para maghinay-hinay ba? Hinahinay na dahan-dahan lang tayo sa ating pagtanda as we reminisce the past. Gala kayo. Yawards mga uncle. At ang pag-uusapan po natin dito mga kabisyo, etong tungkol sa trabaho natin. Ayan. Ano nga ba ang best na sick leave excuse sa trabaho mo? Puntahan mo na lang ang aking fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakapost po doon ay mga best sick leave excuse sa trabaho. Mga best sick leave excuse sa trabaho sa Totoy Bato Official sa aking Facebook account. No? Ayan. Ako pa rin si Totoy Bato. 9 p.m. hanggang 12 midnight. Yan ang oras na lahat tayo mututoy hanggang 12 midnight. Mayang gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!